Sa pagtatapos ng pagdiriwang ng National Peace Consciousness Month, ito lamang nakaraang buwan ng September, nakiisa ang ating mga kabataan mula sa Hilagang Luzon sa tinaguriang Hiraya Festival. Ito ay upang igiit ang kanilang panawagan para sa kapayapaan at pagkakaisa sa pamamagitan ng kanilang mga pagtatanghal. Alamin ang kabuang detalye sa report ni Mel Necio. Tunay nga na makapangyarihan ang musika, tula, drama at mga talumpati upang pasiglahin ang suporta para sa kapayapaan at pagkakaisa sa ating bansa. Sa katatapos na Hiraya Festival, malinaw ang ipinakitang mensahe ng mga kabataan na nagtanghal maging ituman ay mga awit, sayaw, dula o tula, iisa lang ang kanilang ipinapaabot na mensahe, ang pangmatagalang kapayapaan at pagkakaisa para sa ating bansa. Ang Hiraya Festival na may temang Nagkakaisang Kabataan para sa Kapayapaan ay tampok sa katatapos lamang na Peace Month Celebration noong September 30, 2022 na ginanap sa SM City Novaliches, Quezon City. Ito ay nilahukan ng mga iba't ibang organisasyon ng mga kabataan na nagtataguyod ng kapayapaan sa buong bansa. Kabilang dito ang mga miyembro at pinuno ng Cordillera Youth Leaders at Youth for Peace Northern Luzon Command. Ang Hiraya Festival ay isang pagkakataon upang mapatatag ang malakas na alyansa ng iba't ibang organisasyon ng kabataan sa buong bansa para labanan ang armadong pakikibaka, paggamit ng ilegal na droga at terorismo. Layunin din itong bigyang diin ang mahalagang tungkulin ng mga kabataan sa pagpapatupad at pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan sa bansa. Idinaan ng Cordillera Youth Leaders ang kanilang panawagan para sa kapayapaan at pagkakaisa sa kanilang pagsayaw sa kumpas ng Cordillera Gong, isang simbolo ng pagkakaisa sa kanilang kultural na pagtatanghal sa Hiraya Festival. Nagbahagi naman ng minsahe si Ami C. Akatan, presidente ng CYL sa kanyang mga kapwa-kabataan at hinimok silang magkaisa at maging mga tagapagtaguyod ng kapayapaan sa kanilang mga komunidad at iwasan ang mga sumisira nito tulad ng mga mapanlinlang na organisasyon ng communist terrorist group. Samantala, ipinakita din ng Youth for Peace Northern Luzon Command ang kanilang aktibong partisipasyon sa pagbuo ng pundasyon ng pangmatagalang kapayapaan sa pamamagitan ng pagtatanghal ng isang guerrilla theater na nakatuon sa pagwawakas ng communist terrorism. Ang nasabing mga organisasyon ng kabataan ay lumagda rin sa isang manifesto na makikibahagi sa mga pagsisikap ng pamahalaan sa kapayapaan at kaunlaran. Ang aktibidad ay inorganisa ng Civil Relations Service Armed Forces of the Philippines, Katuwang ang Kabataan kontra Droga at Terorismo Philippines at Youth for Peace and Development Movement. Ang taunang pagunita ng National Peace Consciousness Month at wing Setyembre ay alinsunod sa Proklamasyon No. 675 Series of 2004. Mula dito sa Tarlac City para sa Amianan Reports, ako si Mel Nagbabalita para sa Kapayapaan at Kaunlaran.